mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sana ang ulo mo sa unahan, katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema ay iyong malilimutan habang tayo'y magkayakap sa dilim. Huwag mong pigilin kung nais mapaluha. Tang mo sana'y guminhawa. Kung gusto mo ay magsigarilyo muna bago tayo magkayakap sa dilim. Ito na ang pinakahihintay natin. Ito na tayo magkayakap sa dilim. O kay sarap ng mga nakaw na sandali habang tayo'y magkayakap sa dilim. Halika na at sumibig na sa kama. Sarap ng pagsasama. Pag-ibig natin, tayo ay umasa habang tayo'y magkayakap sa dilim. Grabe naman yun! Ang aga-aga naman pangahara na yan from our one and only intern from University of Pangasinan. Yes. Na si Alec Ramos yan. Oo, umiikot ako dito. Hawakan mo, Charles. Teka lang, umiikot ako mga ka-MB. Pag maliit pala, hindi pwede sa gantong mga... Good morning, Barkada. Grabe, itong umaga na to, isisimulan natin ng good vibes, good energy, at makakasama nyo ang raketerang mommy, Ma'am Shishaki. Oo, at hindi papahuli ang kinilig sa aming intern. Nako, nako, delikado na ako, Alec. Baka hanapin ko na ang yakap sa dilim mo. Ang nag-iisang minion in the house po, Randy Guzman. At makakasama nyo ngayon na thank God it's Friday, ang inyong gentle giant Charles Limon ngayong umaga. Yes, and manood na. Morning Barkada, tutok na kasi maraming paraan para mapanood nyo ang Dynamic Trio gamit lamang ang Free TV. Pwede ipihit lang ang antena sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung Smart Digital TV naman, rescan your channel numbers para mahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel. At depende po ang channel number sa ating location.
location. Oo, pero doon po sa mga nanonood, nako, may mga fans ka, Oh. sabi. Grabe naman yan, Alec! Oo. Nanonood kasi sila sa aming Facebook page, which is the Yes. Regional News Group RNG Luzon. Meron kasi kaming live stream dyan, and we have the same live stream sa aming YouTube channel na RNG Luzon. You can also check on our other social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter na RNG Luzon pa rin. And sa mga mahilig pong magbasa, kahit over the weekend kapag wala po kaming live, pwedeng po kayong bumisita sa rngluzon.ph, rngluzonph.com or rather po para po sa mga good read articles na aming sinishare every day. Yan, tayo naman tutok-tutok na ngayong umaga. And speaking of pagbisita, nako sa mga bibisita po sa Baguio City, atin munang alamin kung okay lang bang pumasyal ngayong weekend dahil nga din naman meron tayong binabantayang bagyo. Nako, atin munang alamin yan sa ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update ngayong umaga, mga kabalitaktakan, naku, binabantayan natin ngayon ang bagyong Karding kung saan ito nga ngayon ay nagbabantang maglandfall dito po sa Northern Luzon this coming weekend. Sa huling update po ng DOST Pag-asa, huli itong namataan dito po sa loob ng Philippine Area of Responsibility natin, 1,235 kilometers east of Northern Luzon. So taglay po ngayon ni Bagyong Karding ang lakas na 65 kilometers na pagbugso ng hangin at 50 kilometers na 50 kilometers sa pagbugso ng hangin. So yan po yung nakikita nyong red na yan na bilog. Yan po ngayon si Karding kung saan ang gumagalaw po ito 10 kilometers per hour. So sa ngayon po sinabi po ng Pag-asa na expected itong magla-landfall dito po sa parte ng Isabela or dito po sa parte ng Quirino by Sunday or Monday. Yan po, pero inaasahan pong magiging mabilis ang takbo ni Bagyong Karding at posibleng itaas po ang signal number 3 kapag lumakas pa po itong si Bagyong Karding. Sa ngayon po, makaka-experience ng pag-ulan dito po sa Central Luzon, lalong-lalo na dyan sa NCR and dyan po sa Bicol Region dahil dito nga po sa habagat na hinihigop ni Bagyong Karding. Dyan din po sa Visayas. Habang dito sa Mindanao, wala naman pong epekto ang si Karding. Pero asahan po ang mga localized thunderstorms. Dito naman po sa Cordillera Region, dito po sa Ilocos Region. Ayan, magiging okay naman yung panahon natin and expected expected na magiging maaraw this morning. Pero pagdating po ng hapon, makakaranas po tayo ng localized thunderstorms dahil pa rin sa habagat. Oo, Yan. ang umulan nga hapon, malakas. Mas Oo. okay ka lang. May nasa med. May nakaalala. Number. Magbigay ka ng number. Number. 7, A, B, C, D, E, F, G. Nako, si GF. Sana Nabuking. Okay. Shout out mo naman kasi. Oo. Basta Alec, nanonood siya. anong mamimiss mo ba yung weather na yan? Yes po. Yung lalo na yung malamig. samid. Tsaka yung samid. Oo. Gaano kayo katagal nga dito, Alec? Dito po sa Oo. Baguio. 3 weeks po. Isang buwan din. Uy, Almost matagal-tagal. 1 month. din. Wow. Matagal-tagal. Mamimiss ka namin at Yes. mamimiss ka din ng Baguio City. Mamimiss Pero, ko rin po kayo. ay, iiyak na yan. Ay, mamaya na. Mamaya natin Oo, paiyakin. oo. Oo. Pero morning barkada, ang hindi natin mamimiss is that the city government is probing for illegal construction of telecommunication lines dito sa Baguio City. Nako, morning barkada, one is in Barangay Gibraltar and the same petition or letter came from Upper Pingot and Bakaking Central were also received by the city expressing opposition to the construction of cellular towers in this residential area kasi to mga morning barkada, and in a forum headed by or conducted together with Mr. Jordan Habiling, our city councilor information officer, sabi nila that they are looking into it kasi they did not obtain a location clearance before constructing the cellular tower. If you're familiar, morning barkada, with the Dito Telecommunication Corporation, sila po yung tinitignan nila na tatayo nga nito. And sabi naman po ng ating
Professor Agneta Peralta, which is the former director of the Center for Device Regulation, Radiation Health and Research. The radio frequency radiation safety evaluation done by the office is one of the documents required by government agencies and by the local government unit for putting up facilities emitting radio frequency radiation such as cellular site. Kasi Morning Barkada, in perspective kasi, kung magtatayo tayo ng cellular site, within 25 feet parameter, dapat walang Tao. residential houses or kasi hindi siya good for our health. Kaya yung mga nagpe-petition dyan and for looking into the construction of this illegal, although ang wala kasing nilabas pa na panig ang Dito Telecommunication Corporation. However, if they, kasi wala nga proper na pag-assess muna or assessment within this residential areas pa Morning Barkada. Kaya, sino ba naman ang hindi, or gusto na ganito na tatayuan nga pero hindi naman tama yung procedure or process ng pagtatayo nga. Oo, however, doon sa katatapos lamang na parang Filipino-Chinese na yung Remembering the Friendship, yung mga Yes, nagawa. yes. Isa pala ang dito sa mga kumpanya po na itinayo ng Chinese government or ng mga businessman dito sa Baguio City. And alam nyo sa akin na personally na I've tried that cellular SIM, maganda talaga siya, especially for Malakas. data. So, siguro kung dito sa Baguio City masyadong residential, I can siguro recommend this sa Benguet. Especially wala silang di ba? Signal doon. Wala silang signal and super tipid kasi problema nga pa rin sa probinsya ng Benguet po yung kawalan ng signal, kailangan ng mga students. Siguro sa Benguet pwede. Pwede. Or wag sa residential houses, Yes. vicinity siguro. Kasi meron din yung mga issues and allegations sa bakit yung mga nakatira malapit sa cellular site is may mga cancer. Meron yung isang case study, research, na ganun na nagpapatunay na may effect yung radiation dito sa mga cellular sites. Pero kailangan pa rin na tignan natin tong mga to. And speaking of tignan din natin, tinitignan din po ng ating mga mambabatas dito po sa Kongreso ang pagtatayo ng mga drying facilities para sa ating mga locally produced na mga gulay. Para nga din naman hindi po sayang, kasi nga din naman ito po ang ideya ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte at ni Benguet Representative Eric Yap para po dito sa mandato ng gobyerno na bumili ng mga farm produce sa mga local growers at magtayo ng palay drying facilities nationwide para po mapalakas ang income ng ating mga magsasaka at maabot po ang food security dito sa ating bansa. Ito nga pong ipinila ni Davao Representative Paulo Duterte at ni Benguet Eric Yap Representative is House Bill number 3382, which ensures that the national and local government will source food for their relief and school feeding programs from local farmers. Habang ito naman pong House Bill 3383 seeks to appropriate funds for the establishment of nationwide and modern rice drying facilities that will be accessible to the farmers for free. Lalong-lalo na ngayon po dyan sa Aritao, Nueva Vizcaya, kung saan bagsak po sa 100 piso yung 5 kilo ng luya. Oo, di ba? Oo, Alec, matanong kita kasi ikaw ang taga-Pangasinan. Kami kasi, syempre, hindi kami usually nakakita ng mga magsasaka. Gaano ba kahirap talaga? Kasi sasabihin lang natin, mahirap talaga kasi matrabaho. Pero ikaw personally, nakakakita ka ba ng mga Actually, Ma'am Ren, yung father ko po is farmer. Wow. Kaya nakikita ko po yung parang yung pagod nila sa within the day, within the week. Kasi maraming proseso yung gagawin nila po yan. Meron yung magtatanim sila ng palay, tapos at least pagkatapos nun is magbibilad sila. Yes, Yung pinakamahirap, lalo na kapag naabutan ka ng ulan. Ayun, yun Kasi yung 'di ba problema. Alec, dito kasi wala tayong facilities talaga for drying. Kaya sa daan. Sa daanan po. Tapos hindi kasi nakukuha yung buong produce kasi nga nababawasan siya as you get along na hindi nga properly na Sa tingin mo makakatulong tong mga drying facilities? Sa inyo ba? Sa daan lang din? Shop din na dry? Yes po, sa gilid ng daanan at sa mga highways po namin siya
binibilad talaga. So parang itong project na ito is parang malaking tulong para sa mga farmers. Lalo na sa father ko po kasi isa siyang farmer. We're so proud of your Yes. father. Opo. And malaking saludo para sa kanila. Sa lahat. Oo. And speaking naman po of farmer, ang tingin kasi ng iba sa kanila ay, nako, mababang mga ano lang yan. Pero may hindi natin alam na, discrimination. may discrimination. However, sila po ay napakararangal ng kanilang trabaho. Ano man ang kanilang kitain kung wala sila, wala po tayo. Pero speaking po sa mga job seekers naman po natin, ang government po natin ay nagbabalak na po na bawasan ng 20% or magkakaroon po ng discount ang mga pagkuha ng mga government Uy! requirements para sa mga poor na job applicants. Ito yung House Bill number 4828, which is the Poor Job Applicants Discount Act. So, ang act po na to ay babawasan nga po nila ng 20% itong pagkuha natin ng mga kung anumang mga documents na hinihingi ng mga ating pinagtatrabahuan. This can be related po doon sa act we're in. Yes. Yung mga bagong graduate, Oo, libre. papasok pa lang, mga scholar Oo, yan, mga ngayon yan. naman, yung mga nandoon sa poverty threshold po natin, ay pwede silang makakuha ng discount. However, they have to prove kasi that they are Indigent. there. So, ang problema, pipila na naman po sila sa PSA. Yun ang kailangan nilang gawin, pipila sa PSA, kukuha na naman sila ng mga magpapatunay na sila po ay kasama dito nga sa mga mahihirap nating mga Pinoy. And doon po sa data na pinapakita kanina, aabot nga sa 2 million na ang mga mahihirap daw po ng mga Pilipino and na walang trabaho. So, ngayon na bumabangon tayo, I think it's nice. Kasi yung iba gusto talaga magtrabaho. Yung iba nga sa malayo, di ba? Oo. Kailangan lumayo kasi wala dito sa bayan natin. Oo, ang nagiging Luluwas. problema po, 2.99 million, ayun po, ang unemployed pa rin. Ang problema, pag lumuwas, iisipin ng pamasahe. Though may requirements boarding sila house. galing dito sa pinanggalingan kong lugar, mga NBI. Kaya lang, pag doon nga sila nagtrabaho, doon nila kailangan kumuha na naman ng mga requirements. So, sana po. NBI clearance, PNP clearance. Police clearance. Siguro ano na lang. Well, kung talagang isusulong nila yung paglalabas Yes. ng national ID natin, that would just eliminate some of the cost pag nag-apply tayo ng trabaho. Kasi it's a Siguro, national ID already. pwede. Ano nga palang balita doon? Meron na ba yun? Wala Oy! pa. Oy, baka Isang taon na. Oo, isang taon na nga talaga. Ikaw, Alec, Isang taon meron na ka yung na ba? akin Po, eh. isang taon and counting pa rin Wow! po ako naghihintay. Buti na lang sa Kabala Union, 6 months lang. Baka naman. Ay, meron na? Meron na ako. Lumipat na nga ako sa kaba. Meron. Ay, syempre mamaya. Oo, Oo. di ba? O baka Ay, naman, nako. at least we're trying to augment the needs of our unemployed Filipinos. Kasi tama naman, we're rearing into economic development. Pero kung wala namang trabaho ang mga Pilipino, paano tayo babangon? Oh, di ba? yan. Sa PSA, shout out sa inyo. Sana makatulog kayo ng maghimbing. Oo, kailangan yung i-ready kung sa sino yung isang mga taong nasa poverty. PSA na ID na yan. Pero let's move on mga kabalitaktakan. Dito naman po sa lungsod ng Baguio, tuloy na po ang development. Dito nga po sa Balili River dahil nga po kukuha na po ang pamalang lungsod. Uutang po ang pamalang lungsod ng $62.4 million para po sa sewage upgrade natin. Ito po yung utang ng pamalang lungsod na plinaplano nilang pag-usapan with Asian Development Bank o ADB kung saan napuntahan ko na yan pagpunta mo pa lang doon ang baho. Kasi Saan lahat ito? pala ng diyan sa North Balili. Sanitary Camp. Oo. Diyan sa North Sanitary Camp kasi lahat pala ng mga sewage natin dumidiretso diyan. Nako. And hindi lahat ng mga bahay hindi konektado diyan. Ay, Kaya yun naman lang. balak pong palakihin pa ng pamalang lungsod at i-develop ito para nga din naman matiyak ang recovery diyan po sa Balili River. Kasi after na matreat yung tubig, lalabas yan sa Balili River. As clean water na sana. O kaya din naman na mapapalaki yun, pag mapalaki yan, mas maraming volume ng sewage ang kailangang malinis. So, meaning to say, hindi na tayo nagtatapon ng maruming tubig sa Balili River. Lahat muna ng tubig natin, filtered na pupunta dyan bago i-dump sa Balili River. Ang proseso yan Oo, ang dami. Kasi ang daming cycle yan. Yung bibili Drying rock, Oo. mga ganon, pag-separate ka. Ay, naku. magsasegregate ng Tsaka, solid. bakit walang looking at the pictures, bakit walang cover? Hindi, ganyan Hindi talaga. naman cover, Para pero yung sobra yung kwan. amoy naman, di ba? Oo. Buti kaya ng mga nakatira dyan,
Hindi naman masyadong mabaho Baho, kasi pero pag malapit, continuous naman yung flow ng Really? tubig. Makapunta nga dyan. Pero kapag pumunta ka doon, makikita mo lahat ng mga lumulutang. Hindi ko talaga alam. Ay, nako! Oh, yes. Paano lahat. nalilinis yun? Maraming filter. mga chemical Marami. treatment Oh at my filter. God. Madami-dami 34 cycles. O, diba? Marami yan. Oo, sa tubig nga na iniinom natin sa mga water Refilling. refilling Oo. dyan, 12 cycle. Kung sinusunod nyo. Pero, diba? Good morning, Barkada. Sundan naman natin sa La Union because recently, Governor Raffy of La Union are strengthening our maternal and child care Ayun. system. Nakakatuwa kasi Yes. there is a 4-day workshop at ang nagka-benefit po nito ay mga 19 members of the health and rural na ating health workers, and that they are from the emergency obstetric and newborn care system, and they are providing to upskill the activity for the commitment nga, Morning Barkada, na paigtingin natin ang ating maternal, newborn, and child health and nutrition diagnostic sa mga ating mga bata so that in cases na ganito po na habang pinagbubuntis pa ang mga bata ay we are already assessing their ng mga ina. ang Ina. mga So, bata. sorry. Halang Mali- buntis yung bata. Oo, ako rin. Oo. Pinagbubuntis ang mga yung mga pregnant Ayan. women natin are capacitating and ability Binaliktad. yung ability for them to deliver a healthcare service in their respective municipalities, and inclusive dyan, Morning Barkada, is that they will center in prenatal care, actual delivery, and postpartum care for the mother, and postnatal care for the baby also. And this is in response, Morning Barkada, to the reduction supposedly of maternal and neonatal morbidities and mortalities in La Union. Ayan. So, sana marami pa tayong programa pagdating dito kasi minsan, Yes. for Yes. pregnant. Pregnant ka din. Pregnant. Oo, Bisaya ka man, bakit? Jude. Oo. Mga buntis na nga Dili kasi ka pregnant, English ka kasi ng English. Ang tigas-tigas na ng ibang English. Tagalog Kaya ka mo na. yan. Hindi ako pregnant. Dili ka pregnant. Yun nga, kasi di ba, minsan pag our pregnant women, hindi sila na check up, hindi na check up ang baby. Later na lang natin malalaman na meron nga palang, na hindi pala Benefits. okay yung Oo. baby. Oo. Hindi Oo. okay yung baby. Merong, Prenatal check-up dapat. yun. Kaya Ayan. dapat tignan natin ng mabuti na naalagaan sila. Kasi minsan pag buntis at kunwari Oo. pang third, fourth pregnancy mo, okay lang yan. Oo, Lumalagan, sanay na gumagalaw ako. naman. Oo. Yun pala, May pag problema nilabas na, doon. the baby is merong nga pong pinagdadaanan, ganyan. Kaya, yun lang. Okay, thank you. Oo, and nakaka-proud kaya si Governor Governor Raffy. Raffy. Kasi Because nagpapadede also siya. mother. Yes. Sa doon, oo. Doon sa kanyang opisina. Ikaw, nagpapadede ka ba? Nagpapadede ka ba, Alec? Hindi po. Nako, Hindi. oo. Ikaw, meron ka pa bang i-share? Okay na Wala. ako. Ayan, ako may i-share pa ako. Hindi ako mawawalan. Speaking of mothers po, siguro itong ating centenarian. 102 years old from Itogon, Benguet, na Uy! kinilala bilang centenarian. Siguro ang dami na netong mga naging anak. karanasan, Oo. Hindi. Anong karanasan? Ano ba pinagsasabi mo? Mga Hindi. over the Oo. years. Oo. And alam natin na sa loob ng 102 years, grabe, anong taon siya pinanganak? Oo, mga 1920. Kasi 100. 1920. Oo, kasi Oo. 2022. Yung nakikita nyo po sa screen, hindi po yan ang centenarian. Ayan, yan na po ang Yeah. centenarian. Hindi po ako mga ka-MV ha. Ayan, kinilala Ayan, nga si po Lola. siya. Sino? Kinilala si Lola Cecil Basilang who came from Barangay Dalupirip, has recently received Wow. 50,000 cash incentive, a plaque of recognition, and a congratulatory, congratulatory resolution from the municipal government of Itogon dahil nga sa kanyang pagkaabot ng 102 years old, daw dapat 100 pa lang meron na nito, no? 100,000. Siguro medyo na late, and dapat pa ata 100,000 po ito, pero hindi natin alam, baka kulang pa ang budget, or to follow po ang kanya daw pong sekreto, kamote, taro, at Wow. banana. Sarap naman. Kamote, At mga healthy gabi. food. Enjoy na lintain niya na. Yes. Ang sarap niya. Nako, kayo may kakalala ka ba? Yung hanggang saan umabot ang lola mo? Wow! Wow. Or bahay Parang pa? nasa 80 plus na or gano'n 90. Wala kayo sa lola ni Ren. Wala kayo sa lola ko. Oh. Kapag ako po, mga ka-MB, umabot po ng 100 taon, ang akin pong sekreto ay Coke. Yun lang. Oh. Bayaran Diba? mo yan. At saka hindi ka na, bakit? Coke lang naman iba naman yung mga brands. Oo. Ano ka?
Oo. Tsaka yung sikreto ko pong isa, hindi ko na po sasabihin. Hindi. Hindi ko na sasabihin, hindi pwede. Ayan, oo. Di ba yung mga sikretong yan, morning workada. Thus, yung mga sikreto naman ng ating musician, kahit na nag-pandemic, tuloy-tuloy na pa rin ang passion nila sa pagkanta. Abangan nyo ang isa na naman nating live guest ngayong umaga. Iyan, mamaya naman po abangan natin ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Oo, pero bago po ang lahat mga ka-MB, Alec, ikaw ay aalis na. Saan ka mamamasyal? Siguro, magta-try ulit ako ng magna-night market ulit ako mga Ay, oo. Okay. Nako, ang maganda dito, kailan ka ba uuwi? Saturday po ng umaga. Nako, Ayun. dapat Sunday! Oo. Dapat Sunday kasi alam mo bang yung kaibigan na si Nadine, bago siya umuwi na masyal muna siya at panoorin natin ang Sunday Pasyal ng atin noong intern na si Nadine. Mga makikibisa for today's video. Nobody. And we're here at the Our Lady of Atonement Cathedral, or better known as Baguio Cathedral. And after namin makimisa, we went to Mines View Park to buy pasalubongs and pasyal na. Hindi ko naglugan. Ayan, for the ulan and open ng payong. And since maulan nga, ang hirap din maglakad, so wear proper shoes talaga. Kaya, yan, hingal na rin kami maglakad kasi ang layo pala ng binabaan namin dun sa pupuntahan namin. Yan, ang hirap din maglakad. Kaya mga pipit ko ng taos. Ang bigat. It's a rainy and foggy. There's nothing to see here in Baguio City. Ayan, hamog. Ganyan lang siya. Wala ka ibang makikita. Hamog. Baguio City is indeed one of the best places to visit here in the Philippines. Kaya naman talagang dinadagsal ng mga turista ang syudad. Kaya lagi tayong mag-ingat at kailangan talaga ang panahon kapag balak natin umaliwaliw dahil sabi nga nila, it's better safe than sorry. Mga ka-morning balitang kapang na balak pumasyal sa Baguio, remember to keep safe. This has been Nadine Parado and see you sa next episode ng Barkada Series. Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ayun, may target na ako. Kaya ako rin ka sa akin. Sa
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Oras po natin, alas 7:44 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na ngayong umaga at pasadahan naman natin ang mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito sa Baguio City dahil mano-mano pong binibilang ang mga gumagamit ng bisikleta dito sa Baguio City. Kung bakit, alamin yan sa balita ni Randy Guzman. Mula nang magpandemya, naging katuwang naninil ang kanyang bisikleta. Ito kasi ang araw-araw niyang ginagamit papuntang trabaho. Height ng pandemic pa nung time na yun. So pinakaramdaman ko kung kaya mag-bike tour from office, bahay pa, opisina. Pero nung nag-gauge ko na, doon na sinimulan ko na. So sinet up ko ng bike for pang bike tour. Tapos from that point, almost every day na. Monday to Friday, minsan kung may errands, pati Saturday and Sunday. So, malaki raw ang natipid niya at nagsilbi na rin itong ehersisyo. Si Carlo naman, bata pa lamang ay nawili na rin sa pagbibisikleta. Kaya noong 2020, nagbukas siya ng bike shop. Agad itong bumenta. So when the pandemic comes, siyempre nawala lahat, na-freeze lahat ng mga transportation. So ang inalaw lang is biking. So walking and biking. So people tend to buy bikes. And yung iba, retrieve nila yung bikes nila, parang inaayos nila, pinimp nila yung bike nila para magamit ulit. Kasi yun lang ang way of transport noon eh. Mabuti na lang daw ay nagkaroon na ng mga bike lanes sa ilang kalsada sa lungsod. Very efficient yan, useful yan kasi ang mga bikers, nabibigyan sila ng chance na makapag-bike on their own space. Para mas madagdagan pa ang mga proyektong nakatutulong sa mga ito, si Neil, kasama ng aabot sa 65 bicycle enthusiasts sa lungsod, mano-manong binilang ang mga residenteng gumagamit ng bisikleta sa pang-araw-araw.
Ang pagbibilang is during rush hours, morning and tsaka afternoon. So parang binibilang namin kung ilan yung dumadaan sa particular routes, halimbawa going in and out ng Central Business District. Evidently, it can be noticed din naman for the past 2 years or 3 years na lumaki yung population ng cycling community sa Baguio. Protect yung mga cyclists natin kasi, right, for example, right now, may mga bike lanes nga tayo pero hindi siya napaparadahan pa rin siya o kaya wala pang ganong awareness sa ating road users kung ano yung value or ano yung purpose ng mga bike lanes at paano makikipag-mingle yung mga motorists natin dun sa mga cyclists natin kapag may mga bike lanes tayo. Kasalukuyan pa rin nilang tinatapos ang resulta ng nakalap na datos. Umaasa silang magamit ito ng mga mambabatas ng pamahalaang lungsod para sa mga proyekto at programa para sa mga siklista. Ang isinagawang bicycle count ay suportado ng pamahalaang lungsod at ng Mobility Awards. Ito'y isang platapormang kumikilala sa mga proyekto ng mga LGUs at establishmento sa bansa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At dito pa rin po sa Baguio City, dinalohan po ng mga runners ang Baguio Foundation Day Marathon. Makitakbo tayo at mag-ehersisyo tayo sa balita ni Sofia Pagaduan. Kahit hindi maganda ang panahon noong linggo, dinagsa pa rin ang Baguio Foundation Day Marathon. Strength natin around 500 pero dahil nga yung weather natin naging ganito, I think meron kayo ng mga 350 siguro na runners. Some of them kasi ma'am, kumuha na ng kit and then nag-virtual na lang sila. Ang naturang event ay may 3 kategorya. Ito ay ang 3 kilometers, 5 kilometers at ang pinakamahaba na 21 kilometers. Sinalihan ito ng mga runners sa iba't ibang panig ng bansa. Maging mga internasyonal na kalahok ay hindi nagpatalo. Ang PMA cadet na si Samuel nasungkit ang 7th place sa 21-kilometer category. Nung past na sa event ng PMA na 21 kilometer, hindi talaga ako mga 55th place ako. So, for mga ilang araw na training din sa PMA, ma'am. At least naka 7th place ako, ma'am. It's an achievement, ma'am. Hindi rin nagpahuli ang 74 na taong gulang na si Lolo Angelino. Emotion na naramdaman ko ngayon ay overexcited. That's a part of adventure. Parang sa kalusugan ko, at least malaking tulong sa akin. It's good for the heart. Every time na may mga marathon dito, nakiki-join ako. Hindi rin nagpatalo si Yu na mula pang China. View is very good and running course also really good. Yeah. Ginawa namang training ground ni Romnick ang naturang event para sa sasalihang international contest. Dahil sa husay na kanyang ipinakita, itinanghal siyang first place sa 21-kilometer run male category. Ang pinag-aanda ko po talaga yun yung 7-11. Kasi pag napasama po ako sa top 3 nun, pwede po ako international. Maliban sa magandang dulot ng marathon sa kalusugan, naging daan din ito ni Elizabeth upang makakilala ng mga bagong kaibigan. First runner-up sa female category ng 21 kilometers. Yung experience talaga, yung the whole 21 kilometer talaga is very good experience para sa akin. Tapos yung ma-finish ko at ako pa yung first, for me that is a bonus na lang siguro sa akin yan. Pero napakasaya, lalo na at uphill, very struggling talaga yung pagtaas. At saka napakasaya knowing na naiipon yung mga runners dito sa community. Kaya patuloy ang suporta ng pamahalaang lungsod sa mga ganitong aktibidad. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At baba naman po tayo sa Pangasinan kung saan 5 taong gulang na lalaki ang sasabak po para sa table tennis sa Batang Pinoy 2022. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Imbis na laruan ang hawak ng 5 taong gulang na si Lawrence mula sa Asingan, Pangasinan,
Raketa at bola ng table tennis ang hawak nito. Sa kanya kasing murang edad, ito ang kanyang kinahiligan. Kung bata pa siya, mga 2 years old, may mga kasi trainer ako ng table tennis. Coach trainer ako ng table tennis dito sa Pangasinan. So, sa bahay namin, marami namang mga nakakalat na mga bola, racket. So, doon ko napansin na yun lang ang nilalaro niya na naglalaro siya ng mga bola at racket sa bahay namin. Madalas din siyang sumama sa kanyang ama tuwing ito ay nagtuturo ng table tennis. Dahil dito, maging siya ay sinanay na rin ng ama. Sa tuloy-tuloy na pag-iensayo, si Lawrence isinubak na sa iba't ibang mga katimpalak. Gaya na lamang ng katatapos na elimination round ng Batang Pinoy 2022 Pangasinan, qualifying leg na ginanap sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa bayan ng Lingayen. Si Lawrence ang kampyon sa kategoryang 9 years old and under. Sa totoo lang, hindi namin inaasahan yun. So, ang kwan lang namin sana sa kanya, kwan lang, parang exposure lang. Masali lang siya. Pag manalo o matalo, walang problema. Kaya lang, nung siya yung nag-champion, kaya doon namin na masaya, ang saya-saya namin at sa murang edad niya ay marami na siyang tinatalong mga bata. Dahil siya ang kampyon, siya ang pambato ng Team Pangasinan sa National Batang Pinoy 2022. Tuloy-tuloy na rin ang kanyang pag-iensayo para dito. Ang training namin naman dito ay training namin dito sa club ay mayroon kasi kaming program na tuwing umaga mayroon silang jogging, stretching, tapos multi-balls, puro games na, puro tune-up game na ang ginagawa namin. Hanggang gabi sila Nakatakdang ganapin ng Philippine National Youth Games Batang Pinoy 2022 sa ika-4 hanggang ika-10 ng Disyembre sa Vigan City, Ilocos Sur. Patunay lamang si Lawrence na hindi hadlang ang murang edad para mapatunayan ang kakayahan at talento basta't may disiplina at porsigido. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang mga updates, tumutok lamang po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art classes. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Spray. Natapos mo na. Mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Not just something you say, it's giving. Round and round and round and round we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now you know. Really sure how to feel about something in the way you move, and it makes me feel like I can't live without. It saves me all the way. I want you to stay. Ooh, reason I hold on. You're the broken one, but I'm the only one here to save it. 'Cause when you never see the light, it's hard to find which one of us is giving. Really sure how to feel about something in the way you move, and it makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Stay. I want you to stay. Thank you. Right!
Alright naman, Sir Fritz. Naku, kinikilig silang lahat dito sa studio. Siyempre, including me. Good morning, Sir Fritz. Ayan, our local artist, Sir Fritz Gerald Segundo. And for his friends, he is commonly known as Fritz. Ayan, Sir, bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Good morning po sa inyo. Enjoy watching. Enjoy watching po. Oo naman. Certainly, Sir Fritz, nag-e-enjoy na kami kanina sa iyong mini concert dito sa studio. Sir Fritz, syempre sa journey as a musician, can you share us kung paano tayo nagsimulang kumanta at syempre mag-play din ng gitara? Okay, so nag-start ako since when I was grade 5. Wow! Oo, singing. Tapos, pero before ako kumanta, lagi po akong kinakantahan ng father ko bago matulog. So, unfortunately, grade 3 nung nawala siya. So, doon ko na din na-discover yung parang talent ko. Since when I was grade 5, I started competing with singers. Tapos, guitar naman, sa guitar, nag-start ako ng grade 8. Grade 8? Hindi naman masyadong magkalayo. Matagal na. Oo. Tapos, hanggang sa tumagal, hindi ko naman in-expect na ano ba yun? Parang naman ako yung talent ng father ko. Tapos, ayun na, sumasali na ako ng mga competitions, gigs, and ayun, doon nag-start. Wow, very personal pala yung journey na yan, Sir Fritz. Sir Fritz, also, aside from the influence of your father, napag-usapan natin na hindi mo pa rin nakakalimutan ng influence ng Cordilleran music. Ano nga ba yung mga unang influences mo when it comes to, yun nga, sa Cordilleran music? Sa Cordilleran music, mostly is palagi natin na naririnig na mga puro country. Pero yung especially yung pinakamaganda sa Cordilleran music yung ano ba tawag doon? Tayaw. Tayawan. Adati kanyaw. Dayti talaga yun yung most parang influence sa akin ng kaya mayroon akong dito ginawang Benguet na weaving. Weaving. Oo. Sir Fritz, yung mga kabataan kasi when they start with music, syempre may kanya-kanya silang influences. What is your advice for them na making sure na as a musician, hindi pa rin nila kakalimutan yung influence nila, yung isa yung Cordilleran influence, yung mga influences nila that are culturally or traditionally based po? Ayan, wag niyo pong kalimutan. Mostly yung mga if Cordilleran, yung mga kankanayan ni Baloy songs, ifugaw ka nun. Wag niyo pong kalimutan na i-enjoy din. I-enjoy na parang gawin yung passion yung music. Kasi, Yes, kasi mahirap, Sir Fritz, na as a musician, mahahanap mo palang kung saan kang genre. And yun yung influences mo are your core. And Sir Fritz, as your, ito nga influence natin, and now, nabanggit mo rin kanina, are we a full-time artist po? Or saan ka namin pwedeng mapanood pag nagpo-perform po? Ayan, so hindi po ako full-time. Parang, kasi nag-stop ako ng school this year. So, tutuloy next year. Pero yung, invite ko kayo sa, may gig ako ng Tuesday. Wow! 6 to 8 p.m. every Tuesday sa Fork and Dagger, La Trinidad branch. Wow! Ay, Ijay! Dito pala sa branch dito. Bukas sa, night market sa Gcash Basking. Ay, meron na rin. Yeah. Meron na rin. And aside from that, Sir, Sundays din, nagbabasking din tayo. Tama po ba? Sundays, minsan kasi pag Sunday kasi cosplay kami dito sa session. May mga cosplay for a cause pa nga kayo, no, Sir Fritz? Hanapin natin siya. Sir Fritz, lastly, please invite our viewers, Facebook page, social media pages, kung saan po namin kayo pwedeng ma-hire as our musician. Alright, so sa mga balak po magtawag sa akin, mga shows, gigs, you can contact me on my Facebook page. Fritz Segundo din yung name. So, yan.
Okay. Yan. Thank you very much, Sir Fritz. And alam ko, Morning Barkada, bitin pa kayo. Kasi ako, Morning Barkada, bitin na bitin pa. Again, we have in this platform our artist, Sir Fritz Segundo. Thank you, guys. Please enjoy. Hey. I was closing all the blinds just so you could sleep the night through. I was staying by your side just so I knew you were okay. And I was opening my door just to see if you would walk through. Started painting on the walls just to see if you liked the shade. Come on, sing with me. 1, 2, 3, I'm in love just to be stuck to your side. Not with anybody else. Anybody else is enough just to keep us occupied. Please don't go. I would love just to be stuck to your side. Not with anybody else. Anybody else is enough just to keep us occupied. Please don't go. You were holding out your hands, hoping I'd be there to hold you. I went out to Amsterdam just so I could give you some space. But I kept opening my door just to see if you would walk through. Now I'm painting on the walls just to see if you like the shade. Come on, girls. 1, 2, 3, I would love just to be stuck to your side. Not with anybody else. Anybody else is enough just to keep us occupied. Please don't go. I would love just to be stuck to your side. Not with anybody else. Anybody else is enough just to keep us occupied. Please don't go. Please don't go with anybody else. Oh no, not with anybody else. Please, please, please don't go. Thank you, guys. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe
home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pag-usa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Heartbeat girl, swimming all in your sea, you sweating all over me. Bring it forward, don't you run, run. I don't want to. Tell me what is your name? Who's he made us drink to drink? We drunken melodies. She thinks I'm cool. She gave me a wink. Ikaw lang palang hinihintay naming magtuturo sa akin. Paano yun? Paano? Row your boat Grabe gently down naman the stream. yun. Oo, diba? Bongga ka naman, Jaira. Thank you. Oo, si Jaira po ang isang bago nating dito, Lutang-tang. Ayan. Pakilala ka naman, baka may Baka may gusto kang batiin. Hello. Hi po sa Maloy family ng Quirino Isabela and Aglibot family po ng San Fabian Isabela at saka Talamayan family at saka sa bebe ko ng San Mariano Isabela. Napakatapang na tao naman, Eric. Oh, yung bebe mo? Ayan. Hindi matapang. Gusto kang batiin si Kim Carios dyan. Ayan. Hindi talaga. Oh, yung bebe mo. Yung bebe mo. Hindi. Ikaw muna. Yung bebe mo muna. Nanonood siya eh. Oo naman si Ethan at Elera. Good morning, anak. Thank you for watching, Mami, kung ano mga kalokohan. Jaira, please invite our morning barkada para manood ng Morning Balitaktakan and also our regional news group also. Yes. Hi po, manood po kayo sa live po ng Facebook page po ng Regional News Group Luzon po ng Baguio po at saka sa YouTube po at saka sa GNN Highlands po. Kabisado. Tagapagmana. Ikaw, tagapagmana. Pero bago ang lahat, baka nanalo si Jaira ang atin pong resulta para sa ating small town lottery ay first draw 224, second draw 232, and third draw is 812. Congratulations sa mga nanalo. Baka naman may nanalo na. Oo, Jaira, turuan mo kami ng mga ganun. Oo, paano? Mamaya po. Baka pwede pong yun na lang pang-cover ko ng news. Ay, naku. Ito si Jaira, napakaligalig. And si Alec, of course, mga ka-MB,
dahil andito po si Jaira dahil aalis na po ang isa nating butihing intern na si Alec. Ayan. Oo naman. Hala, yung height ko. Napaggitnaan ng dalawang kon. Pwede ba dito ako? Dito ako, Ayan. ha? Oo. Nag-adjust. Anyway, Alec, Oh. maraming salamat, Yeah. kapatid, sa Oo. lahat ng iyong sacrifice Sacrifice, oo, dito thank you. sa R&D. Naging director, naging reporter. Singer, oo. dancer, pati pala si Oo, Alec. si Alec po ay huli po siyang pumasok. Nauna yung mga unang batch natin, yung mga nagpaalam. yung mga taga-lupa. And Alec, bakit ano ang pinakamamimiss mo sa R&G Luzon? Ba't ka naiiyak? Ba't ka naiiyak? Kanina na, anong mamimiss mo? Ano namimiss mo? Ayan. Alis ka na. So, sa 3 weeks na pagpunta ko po dito is, mamimiss ko po lahat. Yung ginagawa ko noong umpisa hanggang ngayon, mamimiss ko po yun. Tapos, Ano yung Wag mong pigilan, anak. Ayan, magpapasalamat na lang po ako. Ayan. And maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Kanila Ma'am Sofia, ayan, Sir Charles, Ma'am Ren. And thank you rin po, Ma'am Shecky, for allowing me to experience this kind of... Naku, si Mother Rin, hindi pinasalamat. Mamaya po, siya po yung pinaka-ano ko. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Then, especially po kay Sir Rain and kay Sir Jess na and even kay Sir Leo po. Ayan. Sa pagpaparanas po sa akin dito sa RNG yung literal na internship na nag-enjoy ka, na natuto ka, tapos at the same time, marami kang experience na mamabaon sa industriya ng media. And ayun, maraming salamat po talaga kay Sir Rain kasi for the yung na-experience ko po last week is hindi ko rin inaasahan na mag-enjoy ako at the same time matututo ako ng sobrang dami. Sir Jess, salamat po sa papahiram niyo po ng mga equipment sa amin nila Inventor. And ayan po, maraming salamat din po kay Sir Noela for allowing me to learn sa mga editings po at saka sa patience niyo po. Ma'am Sofia, maraming salamat po talaga. Salamat po ng marami. And kay Sir Dobby po, maraming salamat din po na inalaw niyo po ako na makapasok po dito sa RNG. At masasabi ko lang po is, this is what you call intern. Wow! Pagising mo sa Lunes, wala ka nang papasukang RNG. Wala nang mangungulit sa'yo. Naku, mahirap paiyakin itong batang ito. At ayun po, extend ko rin po yung kanila Ma'am Ren, Ma'am Sofia, Sir Charles, sa pagpapatuloy po nila sa akin. Bilang kanilang anak, sa kanilang tinutuluyan po. Wow. Ayan, mamamiss ko po. TJ Home Builders. TJ Home Builders. Sponsor sa pala. Alec, mamimiss ka namin and RNG would not be the same for the past 3 weeks kung wala ka. And sana bumalik ka next week kasi... pwede. Sige. Kasi may shoutout lang po ako kasi nagpapa-shoutout po siya kahapon. Shoutout ko po si Boa, si Fiboa. Sa Manila. Best, galingan mo sa... magko-compete sila. Sa yung competition. Alright, Alec and Jaira, maraming salamat. Dito muna kayo para dito kayo sa ating pagpapaalam. And of course, maraming salamat po sa lahat ng nanood via our Facebook page. Sa lahat po, La Union, International, buong Philippines, thank you so much. Thank you din po sa Maranan and Ballesteros Optometry Clinic, Dizon Vision Clinic, Annie's Grill, Pizza Stock, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto pantanggal at pampawi ng sakit sa ating mga katawan dahil wala nang aw sa PAW! Maraming salamat din po sa TG Home Builders Baguio Country Club, NGCP Annie's Grill po. Maraming salamat sa pagsuporta nyo sa programang ito. Ayan, pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea, TG Home Builders. Tuloy na bati ko na. Batang 90s Milk Tea, Musar Music. At para sa mga gustong magkaroon ng outdoor adventure na po, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. Yan. Nakasama nyo po ngayong isang buong linggo ang nag-iisang napakaliit pero napakakulit
Sweet, Ren de Guzman. Kasama nyo pa rin. Minsan wala, minsan meron, pero here to stay pa rin ang raketera at madiskarteng mommy, Ma'am Shaki. At nakasama nyo naman ang iyong gentle giant sa buong linggo ng tawanan at kwentuhan, Charles Limon at bukas. Sila na daw. Anong bukas? Bukas. Sabado bukas. Gusto ko mag-extend, di ba? I-invite nyo na sila na manood Yeah. sa amin next week. Ayan, mga viewers, manood po kayo for our next episode ng Morning Balitaktakan po sa Monday. Tutok lang po kayo sa aming live sa Facebook Live po ng RNG Luzon. Oo. And Highland TV and magbabalik ang Morning Balitaktakan! next Thank week. you!